This is yung third part ng research video enforcement na series. And then we will discuss about compatibility. So, this is important for those na gustong magbili ng pyesa pero much later gusto nila mag-upgrade, or meron na kayong existing PC pero gusto niyo mag-upgrade. Hahanapin niyo kung ano yung compatible na unit or pyesa for that part. So, gamitin natin yung last example na ginamit ko, which yung kay James, like this. Okay, gamitin lang natin yung isa. Ayan. So, magandang ito na gamitin natin. Ayan. So, for this example, ang unit niya is 8100. Motherboard niya is H310. Okay. H310. So, anong gusto kong i-upgrade kunwari? Gusto kong mag-upgrade ng processor kasi may pera na ako. So, yung i3 8100 siya. So, yung processor ko. Ang board ko is H310. Ayan. Same. So, for compatibility, hanapin ko yung family niya. Ayan. So, product collection, 3000 chipset. Let's look at this. Yun, good. Pero chipset yan. Doesn't help. Gusto kong makita ay yung family. No. Punta tayo sa processor. So, yung processor niya is 8 Gen Core i3 processors. And then, ito yung motherboard. So, I could assume na kung ano yung motherboard, dapat doon tayo titingin. Pero wala siyang example. Ayun, Gigabyte motherboard. Gigabyte. H310. Yun. So, important dito yung exact model, part number. So, hindi siya minention dito. So, tatanong kayo sa seller, ano yung exact model number para makita nyo online kung ano talaga yung specs niya. Kasi, for compatibility, magbabasa ka na ng manuals niyan. Like, ito. Hahanapin ko yung support niya. Ito, gigabyte. Example lang gigabyte. Pero usually may support siya. And then, titingnan nyo yung CPU support. Yan. Maganda yung CPU support. So, marami yan. Pwede kayo magkaroon ng single core, from top to bottom siya, 9. So, magandang processor to kasi later na siya, 8100. So, yung board can support 8100 pataas. So, that's a Core i9 na kung kaya mo ng Core i9. So, for me, yan, okay na yan. Nakita ko na yung gusto kong set. So, masyado for compatibility, okay na ako. Solved na ako dun sa I think ang susunod na gusto mo malaman dyan is yung presyo. So, for the pricing, punta ka na sa Facebook or Messenger or sa PC, ganun. Merong isang website yung pinupuntahan para sa mga parts na bago, which is dynaquest.com. So, ayan, isa. And then, marami pa siya. Ayos dito yata. PCX.com the page. Wag PCX. Mahal sa PCX. Ayan. Kunyari gusto ko mag i7. i7-80. i7. So, mahalaga yung Control F. Mga Control F nyo. Ayan. So, balance lang. Gusto ko lang mag 8700. Same family set. Kasi ito, mag-iba na. Susunod generation na yan. For ganon, yung motherboard support. Pero minsan sasabihin niya, kailangan mag-upgrade ng BIOS. So, that's very advanced,
Though, meron mga tutorial dito para gawin yun. I would advise, for now, na nag-aaral pa lang kayo, ano kayo sa mga technician. 8,700. Oh, nice. May nagbebenta pa sa tipid PC. But, oo nga, ayun, no? Presyo, 12,000, ganun. So, tipid PC, mga tao na yung nagbebenta dyan. So, be careful lang for scammers, ganun. Kasi yun nga, kailangan mo tignan yung parts kung gumagana. Ayan. So, this is current price. Current siya. Huwag na kayong lalakpas dito kung hindi pa nabenta. Pero, ayan, no? Minsan, desktop yan. Pricing ng Dynacast. Oh my God. Ito ng Dynacast. PC options. Yun. So, sa Facebook, pwede kayo maghanap ng PC Hub, ganun. Pwede yung kontakin yung ano niya. Or, yeah, gusto niyo sa YouTube, check nyo. Compatibility. Wala sa YouTube ng compatibility. I don't think meron pa isa. So, I think, ganun lang kasimple yung compatibility. Pero, important siya kasi minsan hindi nyo na mababalik yung pesa pag binili nyo, ganun, or hindi nyo magugustuhan. So, iwasan natin yung like parang buyer's remorse naman. Yeah, I think that's wrap up for compatibility. And then, let's talk about paano mag-ano ng pricing next time. Okay, thank you. Bye-bye.